Hello everyone! Today tuturuan ko kayo kung paano magtanim ng pechay. Ang pechay ay isa sa mga madaling itanim na gulay. Ang kagandahan pa ng pechay is sa loob ng 28 to 30 days, pwede mo na itong ibenta. So pera na siya agad. Kaya ang tawag sa pechay ay cash crop. Dahil within 1 month, meron ka ng maaani. Kaya today ituturo ko sa inyo kung ano yung mga steps kung paano maging successful sa pagtatanim ng pechay. Ang first step na gagawin natin yung land preparation. Doon natin ilalagay yung punlaan natin, yung mga seeds. So, kasama ko ngayon si Mang Ben at si Gerald. Ipapakita namin sa inyo paano tayo mag-prepare ng isang bed para doon natin lalagay yung ating mga seedlings ng pechay. So, this is the first step. Bubungkalin namin yung lupa. Gamit namin ay rake. And after bungkalin, tanggalin yung mga bato-bato tsaka yung mga damo. Gumamit ng kalaykay, tanggalin ang mga damo. Ito yung seeds na gamit namin, East-West Pavito Pechay. So this is, nasa half kilo na lang to. Pero the packaging is 1 kilo. Ito yung mga seeds ng pechay. Ang gagawin natin ngayon, kukuha tayo ng isang dakot ng pechay. Isang dakot ng seeds. Ayan. So, lalagay mo sa isang container. Tapos, kukuha ngayon ng 2 dakot ng buhangin. The reason hinahalo natin sa buhangin is para hindi siya concentrated. Kapag hinalo mo yan, madaling i-broadcast sa lupa. Ayan. Ayan. So, yan. Kapag isasabog mo kasi, maganda magkakahiwa-hiwalay sila. Kapag masyadong dikit-dikit yan, dikit-dikit din yung tubo. Pero in this technique, mas evenly yung kanyang pagkahiwa-hiwalay. So ngayon, ibabroadcast na natin yung mga seeds. Okay? So it's up to you. Kami, technique lang namin to. Mas gusto namin ng nakahalo sa buhangin. Kung kayo gusto ninyo purong seeds, walang problema. Just make sure na yung pagkahalo ninyo na ay pagkasabog ninyo ng mga seeds, magkakahiwalay. Kasi pag yan dikit-dikit, mahihirapan kayo niyan kapag itatransplant niya na. Okay. After ninyong mag-broadcast ng seeds, takpan ninyo ngayon ng rice hull. Ipa. Ayan. Mang Ben, paki. Ang objective ng ipa is first is parang mulching nyo muna yan. Is to protect the seeds kapag sila ay magsasprout, hindi sila expose agad sa araw. Tapos, another is kapag nagdidilig kayo or biglang umulan, hindi sila basta-basta mawawash away dahil meron silang first layer ng mulching, which is yung ipa. Ayan. So, tatakpan namin yan ng ipa, yung buong punlaan. Okay, reminder lang, kapag nagsusowing kayo ng pechay seeds, magsow kayo dun sa full sun. Yung iba kasi kapag nakikita ko nagpupunla sila, nagsusow sila sa partial shade. Ang problema kapag partial shade kasi, yung pechay na seedlings, mahina pa siya, hindi pa siya sanay sa init. So, hindi pa siya na-hardening. Ngayon, ang kagandahan kapag full sun na agad, yung mga maliliit mong seedlings, matibay na sila. So, kahit i-transplant mo yung mga pechay seedlings, hindi sila mabibigla. Okay. So, ngayon, na-cover na sila ng ipa. Didiligan natin ngayon. See? Kung walang ipa yan at dinilagan mo, baka magdikit-dikit yung mga seeds. Pag nagdikit-dikit yan at sila'y lumaki, minsan mahirap kapag nabasa sila dikit-dikit, malulusaw yung kanilang mga dahon. So ito yung mga pechay seedlings, 7 days old. Yan, so ganyan na dapat ang size niya. So, ang pechay na to ay 15 days old na. Kapag ganyan na yung size, pwede na yung i-transplant. So, yan. Yan ang size niya. Compare mo sa thumb ko. Yan. For the fertilizer, ang gamit naming fertilizer sa pechay ay chicken manure. Basta leafy vegetables, madalas gamitin namin chicken manure. Ito kasing manure na to, high in nitrogen, which is good for leafy vegetables. So, we'll show you how we broadcast the chicken manure sa plot. So, ngayon si Gerald, binabroadcast na yung chicken manure sa plot. So, ilalagay mo lang on top yung chicken manure, then later i-cultivate namin. And after nyong i-apply yung chicken manure sa taas, doon mo bungkalin para bumaligtad. Make sure na yung chicken manure na i-apply nyo hindi yung fresh. Yung sa amin matagal nang nabulok yan, kaya tagal na, nag-decompose na yan. Kasi kapag sariwa yan, mainit yan. Make sure it's properly decomposed. Pag magta-transplant ng pechay seedlings, make sure na basa muna yung soil. So kami, dahil kakaulan lang, basa ang soil. Pero kapag matuyo-tuyo yung inyong lupa, diligan nyo muna yung mga tanim ninyo bago kayo mag-transplant para may pabaon na moisture yung inyong mga seedlings. Okay. So ito yung in-scoop natin dun sa punlaan sa seedbed kasi na itatanim natin. So, dito sa lapad ng plot natin, 5 na seedlings ng pechay. Okay. Yan, huwag nyo pakalalim yung pagkahukay, dapat yung ugat lang. Ang worry kasi ng iba, baka daw tumba, so ibabaw nila hanggang dito. Kapag binaon mo hanggang dito, malulusaw yan. So, hanggang dito lang. Yung saktong nakabaon lang yung ugat. Okay, so yan ang distance natin ng pagtanim ng pechay. So, ganyan. Tanim nating mga pechay. So, after transplanting ng mga seedlings, make sure you water para hindi sila ma-stress. Now, our schedule for transplanting, we recommend hapon. Kasi kapag tinanim mo ng hapon, mahaba-haba yung time niya to recover na hindi sila babad sa araw. Unlike kapag nagpunlaan, nag-transplant ka ng umaga, as early as, sabi mo ng 6 or 7 a.m., pagdating na ng alas 9, alas 10, mainit na. Baka ma-stress yung mga tanim. So, that's how we spread yung pechay from the seedlings. So, 5 yan. 1, 2, 3, 4, 5 lanes in 1 meter plot. This is 21 days old. Ganyan na yung kanyang size. So, this is 21 days old from the seed. So, from the transplant, 7 days na yan. So this is, yan, magandang dahon. Ganda yung kanyang size. Ito ang common na problema ng pechay, yung mga nalulusaw. Nangyayari to kapag umuulan ng, halimbawa, 1 to 2 days, tapos biglang umaraw. Nasistress yung mga halaman, kaya yan, malulusaw. Kaya kapag tag-ulan, mahirap talaga magtanim ng pechay. Kaya mataas, pansin niyo, mataas ang presyo dahil kulang sa supply. So ayan, ito, nalusaw din yan. So that's one common problem kapag nagtatanim ng pechay sa tag-ulan. Another common problem ng pechay ay yung mga butas-butas. May mga peste kasi na tumitira dito sa baba tapos bubutasin nila yung pechay. Yeah. Pero for me, it's not really bad eh. Yung meron sa mga palengke nire-reject kasi nila yung ganito. Pero kung for personal consumption, ayos lang yan, wala namang problema. Instead of spraying them with harmful pesticides, based lang sa akin, may ilang butas. Ayan. So now we'll show you how we harvest the pechay. Talagang bubunutin namin galing sa ugat, tapos babaliin namin yung roots. Yan. Yan ang bagong harvest na pechay. Diba ang ganda? Sariwa, kulay green, hindi puro yellow. Kaya maganda magtanim ng sariling pechay. Para fresh. I hope marami kayong natutunan ngayon kung paano ang tamang pagtatanim ng pechay. Sa inyong mga bakuran, pwede po kayong magtanim ng pechay kahit sa mga bottles, mga soft drinks na bottles, dyan maganda magtanim ng pechay. Napakaganda kung meron tayo laging sarili nating mga harvest or mga tanim ng pechay para anytime, pwede natin itong iluto sa ating mga ulam. Or, if marami pa kayong tanim na pechay, pwede nyo pa itong inegosyo at ibenta sa inyong mga kapitbahay. So, good luck po sa inyong pagtatanim. Happy planting po!